insidente na kinasasangkutan ng ilang mga pampublikong guro na ginagamit ang kanilang propesyon sa paglabas ng mga content online. Kaugnay nito, nagpaalala ang DepEd sa lahat ng mga pampublikong guro na iwasan ang ganitong mga practice at panatilihin ang profesionalismo sa trabaho. Madam! Ayaw sig salamin. Pagtuon po dog panalamin. Be professional pa na kuan na istorya. Kung nagay project sa Davao, project taon mo gilugang lulipap. Digid taon mahimutang. Bagay mo madam no. Dali madam, dali. 3 points!